Yung konduktor ata, yung konduktor yung lalaki. Yung lalaki yung patayin niya, kuya. Siya yung may kasalanan. Yung nag-away yung babae, yung konduktor na babae sa yung lalaki, driver ata. Tapos sino ba niya yung babae? Ako yung driver eh. Ay, sino ba yung lalaki, kuya? Dito na dito yung lalaki. Tapos nakita ko, sinilaban niya yung konduktor eh. Oh, yun nga, nag-away sila eh. Tulakan sila eh. Ay, nagaway? Oo. May nagaway. Oo, yung dalawang babae, yung konduktora, saka yung parang konduktor na lalaki. Tapos anong ginawa niya? Yung nagtulakan sila, tapos sinindihan yun ng apoy. Sinong sumindi yung Yung babae? lalaki. Yung lalaki may kasalanan. Oo, konduktor kasi babae. Huh? Babae konduktor, tapos may lalaki na parang konduktor din. Kaya baka sumabog yan, kuya. Kaya baka sumabog yan. May tawa sa loob ano? Yung babae, patay na ata eh. Yung babaeng sinilaban niya eh. Yung konduktor mo. Tapos, nakita niyo yung lalaki ko yan, na parang konduktor. Nasaan na? Nasa loob din eh. Bakit kayo lumabas? Ano ko? Paano Eh, kayo ba yung driver niya? Meron siya, nasa lalagyan ng bote. meron siya sa... Oo. Kala ko normal lang yung away nila, tinulak lang yung dito eh. Nandun ka rin sa loob? Oh, kaya buti nabuksan mo yung pinto. Oo. Nabuksan mo ito. Nahirapan kami huminga sa loob eh. Buti nabasag. Kung sinilaban na, inuna na ako, sinula ko yung konduktor, tapos siya tumakbo sa loob. Yung konduktor na lalaki. Ano sila pa sa ero? Kuryente. Nabot ang kuryente. Ang gago, nasa yung bombero.